Hi guys! Welcome naman po sa aking free channel PH. Palagi bang nauubos ang load mo? O kaya'y ang data mo ubos agad one day lang? Okay, the free channel PH may solusyon po dyan. So, ituturo ko sa inyo step by step kung paano magtipid ng mobile data sa ating Android phone. Okay, tunghayan po natin to. Okay, so ang gagawin po natin simple lang. So, dito makikita po ninyo sa screen ko kung gaano kadami ang application ko. Okay. So, ang gagawin po natin para po matipid yung mobile data natin since napakamahal po magpa-load ngayon. So, tuturuan ko po kayo step by step. Natin is punta po tayo sa settings. Click po natin ang settings. Then, scroll down po natin. Then, hahanapin ko po dito ang more settings. Click po natin ang more settings. Then, hanap po natin ang app manager. So, ito po ang app manager. Okay, so dito po sa app manager, pipili po tayo ng isang application. Example po, para po maipakita ko po sa inyo kung ano po talaga ang gagawin para makatipid po tayo sa ating mobile data. Okay, example, ito pong earn money. Click po natin ang earn money. Then, data usage. Click po natin yan. Okay, so, ang gagawin po natin is, ang data network po is e.off po natin. Off the data network, then off the Wi-Fi. So, ibig sabihin po, kapag naka-off po ang data network o kaya Wi-Fi po, hindi po siya kukuha ng data traffic. So, automatic po siya 0 in a background, in a foreground po. So, ibig sabihin, kahit nandito yung earn money, hindi po siya kukuha ng traffic or ng data from your mobile data. So, then, try po natin sa another. Then, try po natin. Example again is itong GCash. Okay. So, punta po again tayo sa data usage. Then, off po natin ang data network at saka Wi-Fi po. So, kapag naka-off po yan, automatic, hindi po siya kukuha ng any traffic from your phone. Okay. So, again, back. Then, kukuha naman po tayo ng another. So, itong kids mode. Punta again tayo sa data usage of the network management of the data network tsaka Wi-Fi. Okay. Since naka-off po siya, so hindi po siya kakain ng data mo sa inyong mobile data. So, ibig sabihin, makakatipid ka po kapag naka-off ang data network o kaya Wi-Fi. Okay. So, yan lang po. Ganun lang po kadali para matipid natin yung pinaghirapan nating pera. Simple naman, yung 1 week load natin is pag naka-mobile data ka, 7 days lang, tapos ilang gig, 3 gig, 2 gig, tapos kapag marami kang application, mauubos mo yung 3 gig in just 1 day. Kapag lahat po ng application mo is naka-on po yung data, network at saka o kaya Wi-Fi. Okay, yun lang po. So, balik po tayo. Okay, so, ganun lang po kadali para mapanatili natin yung budget natin kung paano tayo makakasave. Okay lang po, sana po nakatulong ako, sana po naintindihan nyo ang tutorial ko. Okay, hanggang sa muli po at huwag po kalimutang i-like, i-subscribe, o share this video para po malaman ng iba kung paano po tayo makatipid. At don't forget to subscribe, then hit the notification bell para updated kayo sa mga videos ko. Okay, again, the free channel PH, nagpapasalamat po sa panunood. Babu!